researcher. Mga bar na bukas kahit GCQ sa Metro Manila. Huli. 30 sa mga nahuli. Mga Chinese. 40 pasahero ng flight galing Metro Manila pa Davao City, positibo sa COVID. Bakbaka Manny Pacquiao at Conor McGregor. Alay raw ni Pacquiao para sa lahat ng Pilipinong biktima ng COVID-19. At Sofia Pablo, bakit kaya mawawala na sa pagbabalik na afternoon primetime drama na Prima Donnas? Magandang gabi po. Kahit na bumababa na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas ngayong buwan kumpara noong Agosto, hindi po inirekomenda ng isang grupo ng mga researcher ang paglalagay ng Metro Manila sa Modified General Community Quarantine. Kung maaga raw naluluwagan ang quarantine, posibleng magka-surge o pagsipa ng bilang ng kaso lalo na sa Pasko. Nakatutok si JP Soriano. Sa bagong datos ng UP Octa Research Team, bumababa ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas ngayong Setyembre kumpara noong Agosto. Ang daily cases bumaba raw ng mahigit 50%. Number of cases are decreasing sa National Capital Region. I think nasa 1,200 cases per day on average sa NCR. The whole Philippines is it's less than 3,000 cases per day. Positivity rate has also improved. We're reaching mga 9% positivity rate na ngayon sa NCR, 9 to 10%. Pero dahil may kaso pa rin ng COVID-19, hindi nila inirekomenda na ilagay sa mas maluwag na Modified General Community Quarantine o MGCQ ang Metro Manila. Ang projection ng UP Octa, kung luluwagan na ang quarantine, baka magkaroon ng surge o biglang pagtaas sa kaso ng COVID pagdating ng Kapaskuhan. There is always a risk of an increase in new cases whenever we downgrade the quarantine or ease the restrictions. The question is if we are willing to take this, if we want to take this risk right now, if this risk is worth it or not. Hindi rin daw dapat baguhin ang minimum health standards na pinaiiral tulad ng pagsusuot ng face shields. This time, we're on a downward trend. Kumukonting cases. Part of the reason is yung face shield. If we make any changes now, not wearing face shield, for example, it could change our trajectory. Taliwas ito sa hiling ng grupo ng mga negosyante sa IATF na payagan na sana ang mga manggagawa na magtanggal ng face shield kapag nasa loob ng opisina, lalo na ang mga factory workers at construction workers. Sapat na nila ang safety health protocols gaya ng physical distancing at pagsusuot ng face mask na minsan daw ay posibleng mas delikado pa. Yung maliit yung ginagawa nyo, talagang kailangan mo sharp eye, mahihira at plastic. Sa factory, ganun din. As a matter of fact, ang nangyayari, sabi sa amin ng iba, nagiging yung hawak sila na hawak tuloy sa mukha nila, tinataas-taas nila dahil mainit, nag-moist, saka uncomfortable. Sabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III, pag-uusapan daw ito ng IATF at pag-aaralan mismo ng DOLE. Pero sabi ng DOH at DTI, hindi po namin i-compromise ang posisyon na ito dahil base po sa siyensya at ebidensya, sinasabi, when you wear a mask, you can decrease the incidence, no, or yung probability na ma-infect as much as 70%. Pag sinamahan nyo pa ho ng face shield at sinamahan nyo pa ng physical distancing, you can prevent yourself from being infected as much as 99%. Hindi ho siguro nararapat yon kasi may expose talaga yung workers. JP Soriano, nakatutok 24 oras. Arestado mahigit 70 customer at empleyado ng isang bar sa Quezon City na nahuling nag-ooperate kahit bawal pa. Nakatutok si Corinne Katibayan. Sa unang tingin, tila sarado ang bar na ito sa Tomas Morato Avenue, Quezon City. Pero pagpasok sa loob, operational pala ito. Magkadikit-dikit ang mesa at may mga nagiinuman.
Kaya agad nagsagawa ng operasyon ang QCPD Station 10 pasado 1:00 ng madaling araw kanina. Nahuli ang 73 customers at empleyado. Ilan sa kanila mga foreigner. Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng report na bukas ang bar at 5 araw na raw silang nag-ooperate. Patago to pero hindi mo naman pwede itago sa dami ng nakaparking dito. Maraming customer. Almost 100 Dinala ang mga nahuli sa Kamuning Covered Court para ma-process. Ang mga customer inisyuhan ng ticket at pagmumultahin matapos na lumabag sa health protocols. Habang ang bar, sasampahan ng reklamong paglabag sa Bayanihan to Heal as One Act. Unang-una yung curfew, yung LECOR, tapos yung Bayanihan Act. Makinig tayo sa protocol. Alam naman natin na bawal Antayin natin kung kailan mag-go yung gobyerno, kung kailan natin ang dami na nating affected na COVID. Dapat makinig tayo para sa atin naman to. Tumangging humarap sa kamera ang manager ng bar. Hindi rin nagbigay ng pahayag ang ilang customer. Hinahanap pa ng pulisya ang may-ari ng nakaparadang sasakyan sa harap ng bar na may logo at plaka ng National Bureau of Investigation. Corinne Katibayan, Nakatutok, 24 Oras. Susunod! Ilang gurong maghahatid ng learning module umaakyat ng bundok at tumatawid sa ilog sakay ng kabayo. At teen star Sofia Pablo, bakit kaya hindi na makakasama sa pagbabalik taping ng Prima Donnas? Tutukan yan dito sa 24 Oras Weekend. Yung sinasabi mo sa kanya pag kayo-kayo na lang. Buhay na yung dalay, kaya lang ako. Mahal ko po si Papa. Kasi po kung wala si Papa, wala po kami. Sana po gumaling si Papa pagka-graduate ko po. Sana po si Papa umakit sa akin pag ako yung nag-graduate po ng grade 6. Sana po may himala. Talagang gumaling ang aking asawa. Sana po may tumulong.
Sabi ko nga po yun na po sanang po maranasan ng mga anak ko. Kasi naranasan namin, hirap po talaga. Kanya-kanyang diskarte ang mga eskwelahan at mga guro para maayos at maipamahagi na ang mga learning module ng kanilang mga estudyante bago po ang pasukan sa October 5. Meron pong mga sumasakay ng kabayo, umaakyat ng bundok at tumatawid ng ilog. Nakatutok si Ian Cruz. Hindi biro ang hirap ng mga gurong ito sa Abra. Nagtuturo sila sa Magsalang Elementary School sa Tineg pero kailangan pa nilang pumunta sa Bangged para lang makapag-print at makapag-ayos ng learning module. Tinatayang 3 oras ang biyahe papunta, 3 oras pabalik. At para maihatid ang mga module sa mga estudyante, inaakyat nila ang bundok at tinatawid ang ilog sakay ng kabayo. Basta po na mahal namin yung basta mahal mo po yung trabaho at dedikasyon sa trabaho, wala naman pong imposible talaga. Puno naman ang inaakyat ng mga gurong sina Julicia Bagyoweng, Mary Jane Turas at Rachel Tumbaga ng Talipugo Elementary School sa bayan ng Lacob para lang makasagap ng internet signal. Ang pagmamahal sa kinabukasan ng mga bata ay hindi sinusukat sa bilang ng bundok, ilog, hirap at pagod na tatahakin, maihatid lamang ang dekalidad na edukasyon. Abala rin ang mga guro sa ibang lugar sa pag-aayos at pamimigay ng module tulad na lang sa Pulangi, Albay. Sa Ligao City naman, kinukuha ng mga magulang sa paaralan ng mga module. Pero syempre, dapat naka-face mask, may temperature check at social distancing. Ganyan din sa ilang paaralan sa Biñan, Laguna. Pero may schedule ang mga magulang sa pagkuha ng modules para hindi sila sabay-sabay. Drive-thru o pick and go naman ang sistema ng pamamahagi ng modules sa Jose Catolico Elementary School sa General Santos City. Ian Cruz, nakatutok, 24 oras. Lagpas 300,000 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. 2,747 ang mga bagong kaso, karamihan galing sa Metro Manila, Negros Occidental, Cavite, Laguna at Cebu. Ito na po ang ika-4 na araw na hindi bababa sa 2,000 ang mga bagong kaso. 63,066 ang active cases, 87.3% mild, 8.8% asymptomatic, 1.2% severe at 2.7% critical. 787 naman ang nadagdag sa mga gumaling na umabot na sa kabuuang 232,906. 88 ang nadagdag sa mga namatay para sa kabuuang bilang na 5,284. 40 pasahero na galing Metro Manila ang nakumpirmang COVID positive pagdating nila sa Davao City. Ayon kay Mayor Sara Duterte, September 21 dumating ang flight. Dumaan naman daw sa symptoms check ang mga pasahero bago lumipad pa Davao. Pero isinailalim pa rin sila sa swab test pagdating sa Davao at doon nakumpirmang positibo sa virus. Mahigpit namin monitor ang mga pasahero. Susunod! Learning modules na naipamahagi sa ilang estudyante, may mga bastos na pangalan. Tuloy ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend. Gusto ko po magtapos ako ng mag-aral. Paglaki ko po, gusto ko po maging pulis para po lahat ng masasama huliin ko.
Ayan po, sinasabi nila, may bata-bata ko pa po nagtitinda ng gulay. Tinatanong po ako nag-aaral, sabi ko naman po, opo. 6 years old po ako. Napag-isipan ko po magtinda ng gulay para hindi po magutom mga pamilya ko. Wala pong nagturo sa akin, napag-isipan ko lang po. Ako po ay may goiter. Nung bata pa ho ako, may hika din ako. Kaya ngayon, nagsabay na sila hika at saka goiter po. Ano hinihingi mo? Kung susumpungin ako ng hika, hindi ako makakilos. Hindi ako makatrabaho. O makalaba. Naawa po ako sa anak ko, si Jansen, na nagtitinda. Kahit ano na lang maisip niya, basta makapagtinda siya. Kaya lang kahit anong pigil ko naman sa kanya, parang masipag talaga yung batang yan eh. Ilang estudyante ang nakatanggap ng malisyosong learning module. Ang sabi ng DepEd, hindi raw sa kanila galing yung mga ito at magsasampa sila ng kaukulang kaso. Nakatutok si Katrina Son. Kumalat sa social media ang larawang ito ni Rayson Lee. Module daw na ibinigay ng paaralan sa kanyang 16 years old na kapatid. Ang mga ginamit na pangalan, may mga double meaning o kabastusan na hindi akma sa mga menor de edad. Naungkat ito sa budget hearing kahapon sa Senado. How does DepEd ensure the quality of our modules, including those that are drafted and distributed by private education institutions? They are using creative names according to them. Hindi ko kayang sabihin yung mga nakalagay. Giit ni DepEd Secretary Leonor Biones, hindi ito galing sa kagawaran. It's a review center located in a very remote place in Zambales. Ginawa raw ang module para sa mga guro, pero hindi raw ito katwiran para gumamit ng mga malalaswang pangalan. We are going to file privacy under the anti-privacy law, under all possible laws, action against this malicious attempt. It's really sabotage of our programs, put us in a bad light, and it's clearly deliberate. Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd na base sa kanilang investigasyon, nagmula ang module sa isang Catholic school sa Zambales. Hindi pa naman daw ito formal na nagagamit ng mga mag-aaral. Gagawa raw sila ng hakbang para tugunan ang kamaliang ito. Kinumpirma rin ni Zambales Schools Division Superintendent Leonardo Zapanta na galing ang learning module sa isang Catholic school sa Palawig, Zambales. Ito raw ang gumagawa ng sarili nilang learning module. Ayon kay Reverend Father Raymond Katindig, Superintendent of the Association of Catholic Schools sa Diocese of Iba, agad nilang kinuha ang mga learning module para i-revise sa Lunes. Ang diocese daw ang nagbibigay ng draft para sa learning modules at saka ilo-localize ng Catholic schools. Nagtiwala raw sila sa school coordinator at principal para gawin ang proofreading. Ikinalulungkot daw nila ang nangyari at humihingi sila ng paumanhin. Paalala naman ng COCOPEA o Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines. Hindi lang din ito usapin ng curriculum standards, kundi baka may mga ibang batas na na-violate ito. Unang-una dito, meron tayong Safe Spaces Act at pinagbabawal dito yung sexual harassment in public spaces and online sexual harassment, gender-based sexual harassment. Katrina Son, Nakatutok, 24 Oras.
Iginiit ni Ombudsman Samuel Martires na wala siyang pinoprotektahang opisyal. Kaugnay po ito, nautos niyang ipatigil ang mga lifestyle check ng Ombudsman at limitahan kung sino ang pwedeng mag-request ng SALN mula sa kanyang opisina. Sa ulat daw kasi ng mga investigador ng Ombudsman, pinagmumula ng pangingikil sa mga opisyal ang mga lifestyle check. Wala rin daw basihan ang mga lifestyle check sa ating batas. Ang mga SALN naman, ginagawang panakot sa mga opisyal. Hindi rin daw ito dapat ginagamit sa masama. Alay raw ni Senador Manny Pacquiao sa mga Pilipinong biktima ng COVID-19 ang laban nila ng MMA fighter na si Conor McGregor. Ayon sa tanggapan ng Senador, malaking bahagi ng kikitain ni Pacquiao sa laban ang mapupunta sa mga apektado ng pandemic. Isinasapinal daw ng mga abogado ni Pacquiao ang mga detalye ng laban. Posibleng gawin ito sa Middle East sa 2021. Sa ngayon, nakatuon ang pansin ni Pacquiao sa pagtulong sa ibang tao. Hinuli ang nasa 30 Chinese nationals na naabutang siksikan sa VIP room ng isang KTV bar sa Makati. Wala na ang physical distancing, hindi pa naka-face mask ang ilan sa kanila. At nakatutok si Jonathan Andal. Dinampot ng Makati Police ang nasa 30 Chinese nationals pasado alas 10:30 kagabi. Naabutan umano kasi silang nagpa-party at walang social distancing nang salakayan ng isang KTV bar at restaurant sa Makati. Ang Chinong ito nakipagtalo pa sa mga taga-barangay habang walang suot na face mask at nakatakip lang ang kamay sa bibig. May birthday party raw sila kagabi pero wala raw alak at puro pagkain at kantahan lang. Hindi rin daw nila alam na may paglabag sila. Were you drinking up there? Water. Maya-maya, binalik ng pulis sa establishmento ang mga dinampot na Chino. Wala raw kasing paglalagyan sa mga ito dahil sa dami nila. Hindi rin daw kasi sila aarestuhin, kundi titikitan lang. Kinumpiska ang kanilang mga ID tulad ng quarantine pass, driver's license at alien ID. 1,000 ang multa para sa first offense. Kapag daw hindi nagbayad ng mga hinuli, ipapadala ng pulisya ang report sa Chinese Embassy. Bago ko tikitan po, tinatanong ko muna anong violation po, social distance. Wala talagang spasyo? Wala, kasi kung social distance po dapat po, meron pong mga di ba, yung plastic, yung Oras ng curfew ng i-raid ng Makati Police ang KTV bar at restaurant. Pero di raw may tuturing na curfew violators ang mga ito, sabi ng mga pulis. Tumanggi namang magkomento ang manager ng establishmento. Ayon kay Makati City Police Chief Colonel Oscar Hasildo, ang dahilan daw sa kanila ng mga hinuli, naiinip na sila kaya nagpa-party. Git ni Hasildo, Pilipino man o banyaga, hinuhuli nila basta't lumabag sa quarantine protocols. Maaari namang masuspindi o kaya tuluyang ipatigil ang operasyon ng KTV bar. Depende sa resulta ng investigasyon. Jonathan Andal, nakatutok 24 oras. Isang lalaking sangkot umano sa investment scam ang inaresto sa entrapment operation ng NBI. Ang pera ng kanya mga investor, pinangkakasino lang pala. Yan ang tinutukan ni John Consulta, exclusive. Agad sinunggaban ng mga tauhan ng NBI-NCR ang target ng entrapment operation na si John Carl Michael Luwalhati sa loob ng isang 5-star hotel sa Pasay City. Na-recover ng mga ahente ang 100,000 pisong mark money na binigay ng complainant sa 22 taong gulang na suspect. Ayon sa complainant, dahil sa hirap makahanap ng pagkakakitaan ngayong pandemya at sa ganda ng pangako, napaniwala sila ng suspect. Sa minimum investment na 100,000 pesos, 20% na interes kada buwan ang pangako ng suspect sa mga mag-i-invest. Yung kanilang page meron ng 11,000 likes. It's all about yung stocks at saka real estate. Yun yung sinasabi niya na pinaglalaanan niya ng mga pera na nakukuha niya. Pagdating ng April, May and June, sunod-sunod ang payout. Pagdating ng July, doon na nagsimulang magkaroon ng delay. Natuklasan ng NBI na 3 beses nang nagpalit ng company logo at pangalan ng suspect sa kanyang Facebook account. At napag-alaman ng otoridad na walang kaukulang permit mula sa Securities and Exchange Commission para tumanggap ng investment. Inilalaro niya sa sugal o sa casino. Wala talagang investment. No comment. Maharap siya sa reklamong estafa at paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Paalala naman ng NBI sa mga inaalok mag-invest online. Mag-verify tayo at kung masyadong mataas yung pangakong interest sa katotohanan, huwag agad maniniwala. John Consulta, nakatutok 24 oras.
Kasunod po ng Baguio at Boracay, posibleng ang Bohol naman ang sunod na buksan sa mga turista. Kailan kaya? Nakatutok si Mav Gonzalez. Hindi pa man tuluyang nagbubukas ang mga tourist destination sa bansa, hindi bababa sa 4.5 million pesos na ang halaga ng bookings mula sa Philippine Travel Exchange o PHITEX. Ayon sa Department of Tourism, para sa susunod na taon pa ang bookings na ito. Pero tinitingnan nila kung pwedeng magbukas ng mas maaga ang ilang lugar, gaya ng COVID-free na Panglao, Bohol. We are hoping that by at least before Christmas season, pwede na magtanggap ang Bohol ng tourists. We can actually curate the travel. We can actually control the travel. We can actually say no DIY. Sabi ni Governor Arthur Yap, kailangan pa raw konsultahin ang stakeholders bago matukoy kung kailan talaga magbubukas sa mga turista ang Bohol. Pero isa sa mga tinitingnan nila ngayon ang MICE o Meetings, Incentives, Conferences and Events, imbes na isang bigla ang bukas agad sa lahat ng turista ang probinsya. Sinabi ni Governor Yap, he's even looking at weddings. At large events, mga team building ng mga companies. Namigay na ang Bohol Provincial Government ng 300,000 contact tracing cards na katulad rin ng gagamitin ng mga turista. Next phase is of course contactless payments. You take your card and you can use this card for contact tracing and for purchases, for reservations as well. Sabi ng Tourism Secretary, maraming pa rin gustong mag-travel kahit wala pang bakuna kontra COVID-19. Ang mahalaga raw, maging responsabling turista at sumunod sa health protocols. We will do everything na mabalik ang trabaho na nawala. Tourism business has to continue even in the most unusual way. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. 12 ruta ng provincial bus sa Central Luzon at Calabarzon ang bubuksan sa pagbabalik lansangan ng mga provincial bus sa September 30. Ayon sa LTFRB, 286 provincial bus units ang otorisadong bumiyahe. Ang mga pasahero kailangan makabili na ng trip ticket 2 araw bago ang schedule ng kanilang biyahe. Kailangan din magpresenta ng pasahero ng Travel Authority mula sa PNP na in-issue sa loob ng 48 oras bago ang biyahe. Kailangan din magpakita ng valid ID pati written consent para sumailalim sa COVID-19 testing at quarantine kapag ni-require ito ng LGU. Ang mga driver, konduktor at dispatcher kailangan sumailalim sa rapid antigen test kada 14 na araw. Bukod sa pagsusuot ng face shield at face mask at pagkuha ng temperatura, kailangan ding may marker sa mga upuan, barrier sa driver's compartment at disinfectant. Pinagbabawal din ang pagkain, pag-inom at pakikipag-usap sa kapwa pasahero o sa cellphone sa loob ng bus. Sa kabila ng mga dagdag gastos para sa safety at health protocols, walang pagtaas sa pasahe. Iaapela ito ng grupong South Luzon Bus Operators dahil malulugi sila sa dami ng gastos. Sa nakatakdang pagbabalik taping ng afternoon prime drama series na Prima Donnas, hindi na makakasama sa cast ang teen actress na si Sofia Pablo. Ang 14-year-old actress na si Sofia ang gumaganap sa serye bilang si Donalyn o Lenlen. Ikinalulungkot daw ito ng GMA Entertainment Group. Pero kailangan daw itong gawin bilang pagsunod sa guidelines ng Department of Labor and Employment na nagbabawal sa pagtatrabaho ng edad 15 pababa sa gitna ng community quarantine. Siniguro naman ng entertainment group na sa muling pagsisimula ng taping ng Prima Donnas ay masusunod ang safety protocols at guidelines. And that's my Chika Day Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan. Salamat, Nelson! At mga kapuso, yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong Sabado. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Pia Arcangel. Ako po si Ivan Mayrina, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras.